Ngayong episode 9 ng Exploring Isabela, pupuntahan natin ang malinaw at malinis na ilog ng Masipiis, Cabagan, Isabela, ang tinatawag nilang Bonsur. Ang Bonsur Viajeros ay nasa bulubundukin ng Sierra Madre, kaya naman bago makarating sa lugar na ito, kailangan muna nating mag-hiking at tumawid sa mga ilog ng humigit kumulang 1 oras. Ayun mga biyeros, mga 1 oras higit na kami nag-hiking dito. At di pa rin namin nakarating yung destination namin, pero sabi ng tour guide namin kanina, konti na lang, lapit na, mararating na namin yung patutunguhan namin. Ang tubig na nanggagaling dito ay nagmula sa bulubundukin ng Sierra Madre. Kaya naman napakalinaw ng ilog o ng tubig na dumadaloy dito. Pagdating namin, marami ng mga local tourists na narito. Karamihan sa mga pumapasyal sa lugar na ito ay mga taga-Cabagan at mga kalapit nitong bayan tulad ng Santo Tomas at San Pablo. Hindi pa gaanong kilala ang lugar na ito dahil mahirap itong puntahan. Kaya naman kung nagbabalak kayong pumunta rito at hindi nyo pa kabisado ang lugar na ito, kailangan ninyo ng tourist guide para ma-guide kayo papunta dito sa lugar na ito.